What's up mga ka-idol? Shoutout sa inyo lahat at shoutout sa mga ka-5-9 natin dyan na naka-duty. Shoutout sa inyo lahat. Mabuhay tayo mga security guard. So ngayon mga ka-5-9, no, meron akong i-share sa inyo about sa kung paano ba ang proper way sa paglinis ng ating badge at mga paraphernalia, mga ka-5-9, no? At kung paano pakintabin. Ano-ano ba ang kailangan natin para kikintab yung paraphernalia natin? So ito yung mga gamit na para pangkintab ng mga paraphernalias natin, mga ka-5-9. So watch out mga ka-5-9. Siya nga pala mga ka-5-9, no? Meron lang akong isisingit. Meron kasing mga nagko-comment about sa video ko mga ka-5-9, no? Pasensya na mga ka-5-9, no? Pasensya na talaga na kasi hindi talaga maiwasan na magkakamali tayo, no? Tao lang. So yung video na yan hindi na natin ma-edit ulit kasi naka-post na eh. Pero ayaan nyo mga ka-5-9, no? Salamat sa mga puna nyo, sa mga comment niyo. Salamat, maraming salamat at napansin nyo yung mga pagkakamali ko. So yun mga ka-5-9, no? Konting kalaman lang mga ka-5-9. Alam nyo ba mga ka-5-9, yung badge natin ngayon, di ba? Ito mga ka-5-9, no? Kita nyo itong badge na to. Yan. Ito yung bago na badge sa ngayon na to na no. So pinalitan na kasi ng bago. Ito na yung badge ngayon. So alam nyo ba noon hindi ganito kaliit yung badge. Ito noon, yan, ganito kalalaki yung badge noon. Yan. So ito yung luma, no? Ito yung ginagamit noon, no? Yan. Kaya dito maliit. Ito na yon sa ngayon na ginagamit. Yun mga ka-5-9, no? So punta na tayo sa paano maglinis at paano pakintabin ang paraphernalias natin. So what's up mga ka-idol? So, sana natin paglilinis. Alam nyo mga ka-5-9, kaya meron tayong toothbrush kasi yung mga dun sa ilalim hindi yan natatanggal sa punas, matatanggal yan dito sa brush. Kaya brushin talaga natin para yan. Tapos mag-brush, punasan mo na. Yan. Tama, pintab na.
Hanap ko na hindi yung marumi. Yan. Yung hindi siya marumi. Yan. Yung sa looban niya. Doon sa pinakalooban, hindi talaga nakukuha. Balikan mo ulit. Buksan mo. Ayan. So, super kintab na. Ayan. So, yun. Kintab na. Ayan. Ayan. Kintab na, no? Ayan. Super cleaning. Kintab na. Ayan. Kumikinang. Ito natin bago. So yun, no, mga ka-5-9. Ayan. Kintab na. Ito kahit di mo nabrasin. Diretso mo lang siya. Ayan. Kintab.
Yan, makintab na. Pero sa ngayon mga ka-5-9, no? Sa ngayon, wala nang gumagamit nito mga ka-5-9. Wala nang gumagamit. Ginagamit nila yung ito na yung gamit nila ngayon, no? Ito hindi na sila gumagamit ng ganito eh. Ito na yung nilalagay nila sa ngayon. Yan, tingkad na. Yan. So yun lang lahat mga ka-5-9, no? So salamat sa panonood. At bago pa lang sa channel natin, no? Please subscribe my channel, click the bell na rin para ma-notify ka sa mga bago kong video mga ka-5-9. So hanggang dito na lang. Tabu.